ako sa shop. Update ko kayo. Send ko kung ano yung mga bago dito. Kinukuha na ako ng langit. So, dito kami sa office. Ano ba? Ayos ka lang dyan? So, shop update. Ito yung GTO. Ito, ihilamusan to. Matatapos yung mechanical niyan. Oo. Umaya ka. Yung Nissan Sentra. Change color. Ngayon, ito yung mag-ama. Pina-overhaul yung 4056. May pag-asa, brother. Ito si range color din to. Tandan. Ayos ka lang dyan. So, ayun yung Sorento for change color din yan. Ito yung mga alaga natin. Mga jumbo Oranda, isang rancho, isang Shogun Oranda. Ito yung mga Ryukin. Gutom na sila. Hindi pa sila pinapakain, taglamig eh. Mamaya kain yan. Tapos mga ping pong. Punta tayo sa kusina. Ano pagkain natin dyan? Palukang manok. Fresh ang palok. Ano, chef? Wala pa ba tayo dyan? Ito, niluluto na po. Palukang manok. Ito, marami-rami itong gabi. Ano to? Ito, gagawin ano dyan? Ano gagawin dyan? Ginataang laing. Laing. Nice. So yan, ginagrind namin yung piston ring para perfect. Sama natin si Maestro Bayani at ang kanyang anak na si Angelo Mapagmahal. Mamaya papatono natin yung isang pang show car natin na sama ng takbo. Ito yung Maestro. Sakto, baka spark plug lang ang kulang nun. Kuha tayo sa mga boss natin sa RDLC. Boss Ronald, shout out ng RDLC Auto Supply. Ayan o, kitang-kita nyo naman. Si Maestro at si Mapagmahal ay nagtutulong na para matatapos na itong Starex na to. Nag-grind lang nila yung piston ring. Perfect fitment. Or D56 yan. Nakakabit sa Starex. Hindi natawag nilang 4056 Korea.
Balik tayo sa office at nagugutom na tayo. Ayan. Habang ang iba ay nasa labas, si Arby naman ay gumagawa ng accounting sheet Para sa kapirahan. para pagkakapirahan. Oo. Wala ka bang ibabatiin? Wala. Mamaya na. Ayan. Hi guys. Welcome to my gabi. Ano pa ba yung pagkain natin, guys? Malapit na, boss. Isa lang. Konting tiis na lang. Magluto na tayo. Konting tiis na lang, alauna na. Palyado, no? Ha? Palit spark plug? Narinig ko yan, yung i-ano ko sa inyo eh. Kapit. May pag-asa pa mawala yun? Pagpal,